A Light to Humanity. Ito ang kahulugan ng Latin phrase na Lumen Humanitatis. Iginagawad ng University of the Assumption ang Lumen Humanitatis Medal of Honor sa mga natatanging individual na nagkaroon ng malaking kontribusyon sa pananampalataya, sangkatauhan at sa lipunan na naaayon kay Hesukristo na siyang liwanag ng mundo. Kaugnay nito, pinarangalan si Caloocan Bishop Pablo Virgilio S. Cardinal David DD.ST.HD na mas kilala bilang Apong Ambo bilang ikatlong recipient ng Lumen Humanitatis Medal of Honor. Ginanap ang seremonya sa Our Lady Assumed into Heaven Chapel ng University of the Assumption sa Ciudad San Fernando nitong Miyerkules, February 12. Ayon sa universidad na pinangungunahan ni President Reverend Father Oliver Yalong, bukod sa mga kontribusyon ni Apong Ambo, isinasabuhay rin ng Kapampangan Cardinal ang threefold vision and mission ng universidad, ang Biyasa, Mayap at Maganaka. We are putting forward special people, good people, promoter of justice, promoter of dignity, human dignity, promoter of peace, promoter of compassion, contributing to the betterment of society. Dagdag ni Father Yalong, si Apong Ambo ay isang inspirasyon hindi lamang para sa University of the Assumption kundi pati na rin para sa lahat ng tao. Ipinanganak sa Betis, Guagua noong 1959 si Cardinal David. Siya ay kasalukuyang presidente ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines at Vice President ng Federation of Asian Bishops Conference. Disyembre ng nakaraang taon nang formal na maitalaga si Apong Ambo bilang isang ganap ng kardinal. Noon pa man, siya ay tinuturing ng towering figure sa simbahang Katolika at kinikilala bilang isang huwarang eskolar, isang boses para sa pagkakaisa at isang inspirasyon para sa mga susunod na henerasyon. Nakilala rin si Apong Ambo sa pagiging aktibo niya sa social issues sa komunidad at sa pagtatanggol sa mga karapatang pantao ng mga mahihirap. Naniniwala si Cardinal David na mahalaga ang pagiging ilaw sa mundo bilang mga miyembro ng katawan ng Diyos. Minsan kasi sa simbahan, masyado lang tayo nakafocus sa ating churchy activities, churchy issues. Well, if we are members of the body of Christ, that means we participate in the mission of Christ to be light to humanity. Kabila nito, dahil laki sa hirap at hindi niya rin umano naranasan ang mag-aral sa mga pribadong paaralang nag-o-offer ng good catechism at good Christian formation, isang proud moment daw para sa kanya ang makatanggap ng karangalan mula sa isang paaralang kagaya ng UA. I feel proud that now I am associated to this university, which is actually the very first Catholic university in the whole country and in Asia. Sa akin, it matters a lot dahil Kapampangan ako. Bukod sa awarding ng Lumen Humanitatis, nagkaroon rin ng banal na misa na pinangunahan ni Most Reverend Florentino Lavarias TD, ang Arsobispo ng Diocese of San Fernando. Para kay Archbishop Lavarias, ang Lumen Humanitatis na tinanggap ni Cardinal David ay isang inspirasyon para sa simbahang Katolika at mapalakas pang lalo ang pananampalataya ng mga tao sa Diocese ng San Fernando. Hiniling niya rin na sana ay maging daan ito upang dumami pa ang mga kabataan na maeengganyong pasukin ang bukasyon ng pagpapari. Samantala, bukod kay Apong Ambo, nakatanggap na rin ng Lumen Humanitatis Medal of Honor si dating Presidente Corazon Aquino at si San Fernando Archbishop Emeritus Pasiano Aniceto. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.